Itala po ang higit 17,000 na kalahok mula po sa Ilocos Region sa ginanap na 2026 Regional Science, Technology and Innovation Week na idinaos sa Dagupan City sa pangunguna ng Department of Science and Technology Regional Office 1. Sa loob ng 3 araw, nagsilbing tampok ang iba't ibang mga exhibit, interactive activities at makabagong presentasyon na nagbigay daan upang maipakita ang kahalagahan ng agham, teknolohiya at inobasyon sa pag-unlad ng rehiyon. Nasaksiyan din sa naturang aktibidad ang aktibong partisipasyon ng mga mag-aaral, exhibitor, katuwang na ahensya, media partners at lokal na pamahalaan. Gayon din ang suporta ng mga residente na nakiisa sa sasabing pagdiriwang. Binigyang diin ng DOST na naging matagumpay ang 2026 RSTW dahil sa sama-samang pagsisikap ng iba't ibang sektor upang maitaguyod ang temang agham na ramdaman at maipalaganap ang kulturang at siyensya ng inobasyon sa bawat komunidad sa Rehiyon 1. IFM News. IFM News. IFM News.